Tignan mo kami sa YouTube mo. So dapat ibaba natin to. Okay, dito na lang. Yeah. Pwede na. Dapat may banda. Yeah. Nag-ano? Ang YouTube pinigsa Robin. Ayan, YouTube dyan. Eto. Tignan mo nga kung ano. Kung okay ba yung ano niya. Nakatayo ba gan? Ay, mahina yung signal. Okay. Sige, okay na yan. Kasi kung yung hindi makikita sa YouTube, dito lang tayo sa Facebook. O yung hindi makita sa YouTube, sa Facebook, makita sa YouTube. Ayusin lang natin. Kasi hindi lahat ng followers natin No, anak no. nakasubscribe sa ating YouTube channel. Okay naman, hello. Ayan. Hi Serrano, kumusta po? Good evening. Carmelita Valdez de la Cruz, good evening po. Eden Ditera, good evening. Ang daming dito Ani Tahon, shout out po. Pilgrim Vlog, shout out. Pa-picture din kami mga katribu ko Roy. Sige po. Jenny Ray, good evening. Maria P, good evening. Annabel Mabihay. Good evening po. Digi Janet, musta kayo dyan si Roy? Ito po, medyo Thank you po. pagod kasi kaninang umaga naglinis kami dun sa dun sa kabilang zona. So ngayon naman nagpre-haircut kami sa San Rafael National High School. Yan, shout out sa San Rafael National High School. Salamat sa pagbibigay niyo po ng sige daw. Sige daw. Salamat po ito nag-subscribe kay Papa. Dahil ka nahiling mo sa banyo. Sorry po. Hindi, dahil ka nahiling. Hindi. Okay? Hindi. Sa baba. Uyan ho. Say ka na haling. O yan. Doon kaya. Thank you po San Rafael National High School sa pagbibigay po ng certificate. Yan, isa karangalan po na maging parte po ng nyo, ng okasyon nyo. So masaya din po kami na makatulong sa mga estudyante po dyan. So kanina nag-haircut kami dun sa sa San Rafael National High School. So binigyan kami ng certificate. Yan, maraming salamat. Sana yung mga estudyante, sana nagustuhan niyo yung gupit namin. Bay ko, anak. Tanggalit ang buhok ko nagtitirik. Tinan mo mukha ni baby niya. Inhale. Hello. Tulungan mo papa mo. Bata ba ang taka? Ha? Oh, yun mo. Lipat tayo dito rin. May ano eh. Ito po, sorry, Chilyo. Silya. Ano, gunting? Yung mata rin mo. Ay, wala pa rin gunting. Ganto na. Hindi ka daw magparaguan ganto na. Matarang pati na. Ano na sa? Hindi tayo kita dito sa Si Anthony, napaka likot. Wala, kanya yung laman. Sobrang excited dito sa unboxing. Kahapon may naabot pa sana eh. Gusto ng buksan. Ha? Ayan, so may box nga po tayo dito galing to ng Brooklyn, New York. Hindi na natin babanggitin yung pangalan kung sino, pero nakikita pa na dyan sa Bawal sabihin. Hindi nga babanggitin pero nakita naman sa live. Yan, so di natin alam kung anong mga laman nito. Pero ang alam natin, may mga pangalan na to. May kanya-kanya na tong pangalan na yan, pagbibigyan.
Dalawa yan yung isa, di pa nag Buti yun sana. Sabi sa'yo eh. At least nabukasan mo. Shoutout din sa mga nakakasama natin kanina sa prayer at dun sa San Rafael. Ayan, PNP. Saan ba yun? PNP. Tagaan niya tayo. Nakalimutan kong tagasan yung ano. Mga kasama na, nakasama namin. Ayan. Mga pulis. Shoutout sa inyo dyan sa... Tagaan ba yun? Kami talaga tayo na mo, ikaw yan. Hindi, nakalimutan ko eh. Makatigay, di ba sakop ng tigaan yung Oh. May bado. Kaya ko pa na. Oh! May bado. Ibawa ka dyan. Si Anthony, pagdating pa lang nito, naku, sobrang excited. Kala niya naman kanya to. Diba ka daig de? Make ko shower. Bango? Mrs. Dragon. Ayan mo yung pangalan. Talagang hindi tayo maliligaw nito. Alexander Asela. Maisa Alexander. Sa tinatabangan pa. Ay. Maraming bata. O itong best friend ko. Si Alexander. Sulat mo na yung pangalan na si Katay hindi. mo itong best friend ko. Dahil mo na kilala si Katay. Ano sabi niya nung ano? Lahat ng walang pangalan sa kuya. Yes, daw, kasi may mga pangalan na rin. Yung lahat daw na walang pangalan, kimis. Yung ito ba yung sabi mo ibebenta? Oo, pambenta daw yun. Pambenta pala yung walang mga pangalan nito. Kasi may mga pangalan. Bilang sa kuya. Sino gusto maging monkey? Tama-tama kasi yung mukha mo, mukhang unggoy. Si baby. Ang Bilang bango. monkey. Sabon? Bango. Silot ako pa manakan. Hmm? Hindi ka na makahinga. Ate Asela. Yan, Kuya Alex. Doon to sa ano, Lagunoy kay Alexander. Ano na, Uragon. Pasay mo, Uragon da. Maka? Maka. Utak. Maka Orago. Mary Grace. Yan. Doon to sa binigyan natin ng manok. Oh, anak ko. Kung ilalabas yun, dyan lang yan. Oragon. Wow, thank you po ma'am. Urago lang nakalagay. Wala nakalagay na urago na. Karat! Buksan mo na. Okay, Juice. Ha? Buksan mo ano Ano lang. kaya ito? Teng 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 teng. Bakit ito Oragon din eh? Ayun, garuan. Ay, oo nga. Baby, Baby Oragon na din pala na eh. Sana oh. Bibihin. Yun na naman siya sana all. May laman na si Bibihin. Ay, ang ganda oh. Ah, Maganda pa rin ang lagayan. cute na. Ano gusto sabihin? Ibabasagin na. Salamat po. Ibabasagin. Mabigat pa na. Ay, Mabigat natin lang. Sabi na ni, ano, ngayon salamat po. Oo, dance. tapos Mary Grace, number 2. Sa balon pa. Number 2 sa baluta. Pa. Ano? Init-init na. Ligo. Kaya maligo sa iyo mo. Trip niya yan eh. Maliit sa'yo, Oh. anak. Mawawasak yan. Kaya maligo sa iyo mo. Diyos ko, pinilit pa talaga. Spray pa. Baka mawasak. Dahil nakigo. Dahil go. Hindi ako lugod magigigil mag... Uwi niya sa buntot. Uwi mo sa buntot to. Dahil pag
ka di. Magana ko. Dahil mo na, ubahan mo na. Yung wala lagi sa likod. Dalaw pala to. Hindi, ito pa may isa pa. Nakalimutan ako. Ito kay Miss Ragon to. Kaya tayo sinasabi ni Ma'am na ano pang ukay-ukay. Ay, okay mo? Uy, papasunod mo na daw umanak, walang labutaan. Nagbubutok pa tanin. Nahilot ba sa ano? Tapos may isa pang gown dito. Ate Acela. Diyan sa likod mo ilagay. Ay, Hindi, ibabalik natin to sa kahon. Tapos yung isa pa. Wala tayong paglagyan dito. hindi, doon sa ligay mo lang yun. Doon patong-patongin mo niya. May mga pangalan naman. Ilabas mo Ay, yun. pasoy nga. Namay na natin kay ano. Pasok na doon sa loob. Kasya ba yan dyan? Kasya? Kukunin na yan ni Jose. May kasya dyan. Isugbon ako. Op. Ay, Hoy, shout out muna tayo. Good evening po, sabi ni Maribel Pandes. Emilita Andales, good evening po, Sir Roy. God bless you more. Thank you po. Good evening, Sir Roy, sabi ni Emma Concepcion. Janet Buela. Magandang gabi po. Oy, Ma'am Bel Bernards. Wow, ang dami niyan. Ayan, thank you for watching po, Ma'am. Kumusta po, Ma'am Bel? Ayan, dito naman tayo sa Facebook. Facebook. Del Patok Osabel watching from Marikina. Shout out po sa Gabos. Adigi Janet, shout out po. Joseph Ferrer, shout out po. Maliit sa'yo, bigay mo na lang sa akin. Oh, sabi ni Ma'am Mercy Bantiag. Maliit daw sa'yo, ibigay mo na lang. Okay na hat. Yan, sabi ni Piljan Vlog, alalahanin mo, mas maliit pa ako sa'yo. so yung sasabi ko ba palanting ano? Hindi ko mabasa lahat ng comment guys, no? Yung may mga nakita ako na personal. May nagko-comment daw dito, nagko-comment daw siya pero hindi ko binabanggit. Pasensya na kasi talagang sobrang dami ng ng nagko-comment. Hindi natin mabasa lahat. Wow, congratulations po. Chapiling Pans Tribe, Middle East Chapter, sabi ni Mercy Bantiag. Yan. Ramel Jebrel Ligon, shout out Lode Ragon Padi. Ayan, shout out si Ramel. Ayan, si Ramel yung nakamit natin dati nung mag-shooting kay yung dun sa 17 anak. Ayan, siya yung naging service ng KMJS na. MJ Chavez Casases Mendoza, Maray na Bangay, watching from BGC. Uy, shout out sa mga taga BGC. Magandang gabi. So may isa pa tayong box na i-unboxing. So ito yung napakalaking box. Jumbo. Sige, diyan ka na magturog ha. Ikaw naman ang isa na sa ibang bansa. Oo. Habang ko ba doon sa ibang bansa, gusto ko ba digdi sa Maligaya? Yung isa galing ng New York, ito naman galing ng Japan. Japan? Japan. Galing ng Japan. Kasi yung pangalan nito lang. Ito, nasa harapan. Sa Grace. Naharap si Anthony. Sana may ano ako? May ako Sa na Grace, paano? hintan ko lang. Baka meron ka Tita Grace. Say, Tita Ang gulo pa. Grace. Why is your Aunt Tita Gracie? Kanogon. Di maputol. Magaling ang tanong kasi puputol. Kasi si baby. Sabi niya, hey, don't disturb me. Ano sabi? Don't disturb me. Bigat sa Don't ano disturb ko. me. Bigat sa Don't kuwatan. disturb me. Ano nag-expect mo? Expect mo niya sa MB. Sana ako gwapo. Kaya mayo na ako sa box na sarao. Sana ako gwapo. Si Tita Grace ma. Hindi
Tita Grace natin ang ibang Grace yan. Mga kami sa Tita Grace mo. Kasi, Talikudan mo ako. Itong mga bag, paper bag, plastic, lagayan nila ng mga damit na ipamimigay nyo. Papila. Papila. YouTube. Yung signal natin. Meron ditong shades. Tapos may nakalagay no. Eyeglasses, may krado para sa di makakita sa malayuan. Ibigay po kung kanino sukat ng krado. Sige dati, subukan mo. Inar. Anti-radiation. Pero Jason, lakas ang ano. Hindi, may anti-radiation to. Sige mo yan dito ba? Sa plastic na. Nahilo ako ah. Dito mga kape. Nescafe Gold. Coffee. Sana nanonood si Tita Grace para makita yung unbox natin. Na-chat mo ba, May? Oo, na-chat ko. Buksan na lang daw natin kasi may mga Para sa lagnat, hati-hatiin na lang. Hindi mo lang dyan. buksan mo na pati ako. Ayun yung nilalagay dito. Sa may lagnat yan. Dati. Ay, kanila ka ng beda. Pumunta kayo doon sana. Baka ngayon. Christmas party ng kinder yun eh. Kaya, Hindi, sa mga banda. hati-hatiin lang namin yung pagbibigay Ano nito. ha, tanggalin natin sa ano, balot natin sa plastic. Kaya, Kasi pag isa-isa mo itong baby mo, dahil maubos mo. Lahat na. isang plastic, isang ganito na yun. Wow! Basta copy ko lang. Para sa mo niya. Kihinan. Sa mo an. Paano ka siya ho? Ay, siya. Malit yan sa'yo. Tapos itong mga damit, papamigay natin dun sa mga halos walang masuot. O, di, inisay mo. Ay, kato na yan. May labot. Ganda na mag-o. Subscribe. Dati nang may pinadala si Tita Grace na damit sa amin, tinignan namin yung presyo, yung sa football yata yun, yung sa football na, yung mga ginagamit ng football player, yung kulay blue. Football? Ano pala yun? Parang limited lang yung mayroon noon. So tignan namin sa Shopee yung ano, yung price. Nasa 10,000. So dyan di ko masyadong ginagamit. Mata ko yan. Hindi pwede anak dito. Pamimigay ito. Bukuin sa akin.
Balutin ko Isa yun din sa... ah. Wawalain mo lang muna. Uli mo Pikachu. Wala. Nasa ko yan namin. Oras mo lang siguro. Bango? Banggo. Bango? Oh, Pag mga galing ibaba sa mga ganito lang yung tila, no? Kahit taon na yung nakalipas, ganda pa kayo suotin. Ako lang. Crop top. Jacket na Kaya natin mag-crop top. at magpalda ka. Ha? Oh, crop top talaga. Oh. Dapat sinali mo sa bato mo. Ano, may kawatan. Kasi nung ka pa magpunyan ha. Unboxing. Ate, huwag yan na suatin. Ha? Huwag yan na suatin. Ito ay. Rin. Ay, Oo, ang pantalon no. Ganto niya. Kaya mo kayo. Gila. Maling ako utunan. Malingkot, hindi mainit. Mainit. Ayan pang ano to ah. masipon. Tama-tama to sa ulan. Yes, mo. Lupin mo. Halatang hindi masyadong, hindi talaga nagamit to kasi may mga tag pa eh. Shishuway kuwa. Hindi natin nabasa. Ako kaya. Japanese. Ako kaya. Lamas na ako yung baby. Shampoo. Ano? Sabi ko shampoo. Chang Chongwa. Ching Chongwa. Ha? Ito nga. Ito ang ganda na tila, parang ano, hindi mainit, hindi malamig. Sing Kuwang. Ano ginagawa mo, baby hen? Ah, ang daming ganito. Oh. Ang tulog ba to? Maano ba ga? Ha? Ha? Ganda yung tela. Kaya nga. Pero parang makate. Ah, Agad ako niyan. ha? Parang makate. Hindi ah. Hindi, malang talaga po kayo. Ganda ng tela. Pantulog ba to? Hindi. Kung pantulog to, hindi pala pwede sa akin to kasi hindi ako natulog eh. Ang dami oh. Iba-ibang kulay. May pink, may itim, Wala pa kasi yung isang box. mga pambae. Ay, ano ba ang sapatos ko na to eh. Pwede bang ano? Maano yan? Ne? Ganda oh. Pwede ka naman kanalo ako. Tama-tama ito dito ah. Yan, meron nga pala tayong ano dyan sa likod. Pwede. Ano yan? Imahe. So, din na kahapon, kagabi. So, tama-tama yung ilalagyan yung imahe. Puro yung isang anak. Sakto ah. Ha? Maliit na. Ay, maliit. At least may labo. Hindi, at least nilalagyan. Hindi siya hindi siya mayuyupi.
Dami nito ah. Oh, iba-ibang stand. Oh. Winter kasi ngayon sa ano. Ha? Winter ngayon sa ibang bansa. Oh. Pa. Guard ka po. Iba-ibang style. Oh. Hindi ko alam. Ito nga may mga Order matulog tayo na ako dito. Matulog. pambera mami ko. Kasi ang matulog ako dito. Turok na. Wala akong makatulog. Masa ko na ito? Winter pa sa Japan ngayon. Ha? Dali, tingnan ko nga. Pupunta ako dun. Basta mamaya. Saglit na ako dun sa Japan. Titingnan ko kung winter. Hindi na. Sarantay ka lang. Patadayan ka. Mr. Ducky Doo. Oh. Sabi mo na yun eh. Okay, na naman an. Premier Oh. ito sa Pwede ini sa imo pagpeng pag ano. Oh, miyak na. Oh. Mahalo nga ako. Kapal ng ulo. Hindi ko sila nagsusot ng ganito. Ba't ang dami, ha? Ano yun naman ito? Converse. Pa. Liga na, liga na. Ano yun? Pa. Ano? Masahon mo. May nakasukat. Charlotte, Baka yung mga bado ko yun. Layla, Wala kasing box yun. Joshua, Nel. Pwede din sa kuya, Ame. Pambabae yan? Masain mo. Ito na talaga ang presyo nito. Siguro may mga Ito yung pantalon na hindi kumukupas. Maong. Kumayo. Sorry. Kung matagalan itong mga maong na ito eh. Masal pa na kaya ako. ano, wala ka na pala ano. Yaman ako. Bayaw yun. Ang siponisan! Burutok ng sipon! Pa, i-try ko ano kakanon. Mamaya anak. May patasaan. Gawa, masarap yan. Supod mo ka anday ko na sinangin na ibang Hindi ka lang sali kumain. Hindi, sa totoo lang talaga, may nakainan kaming Japanese restaurant, Sa pili. Chinese restaurant ba yan? Gusto din namin ano yung lasa. Hindi talaga namin makain. Ewan kung talagang ganun yung lasa o talagang... So ano niya, ang gulay, napakalamig. Ang sabaw, napakalamig. Hindi, ganun talaga yon. Hindi siguro talaga pinapainit yon. Kaso nga lang, iba talaga yung pagkain sa Japan siguro, no? Ano mga Chinese. Pero sa kanila, ba't may mga kasabay na? Umuusok. Umuusok sa atin, umuusok taligin natin sa lamig eh. Pero ba't yung iba, sarap na sarap? Baka depende sa order. Sanay sila sa pagkain na gano'n. Oo, Didi na. Didi na. Ito na mga Didi na. Didi na. Didi. Gutom na. May sinaing ba tayo? Meron, kung kumain ka, marami pa. Hindi naman ako kakain kami. Yung bacon pay, ano? Ay, iya, pinapaksok mo ito. Kung babae lang ako, susutin ka itong mga to. Parang may mga ano siya. Oh. Ano pwede na magpili? Gorda. Ha? Pwede na magpili. Tiyan. Kaya naman ka din eh. Kaya ko sa'yo mo. Sayo pati ni Sansan. Luma nang yung mata. Sabi ko, sa mga restaurant ko na sumakan ba? Sa iba, sa may, Ito niya ang dumasa kong kahon. sarong kahon, may sarong kahon pa nga, hindi pa nag-abot. Okay na ito. Sabi ni Sansan, sabihan mo nga ako mata. Baka lumpo man ng
Dahil pa mo nahiling sa ipapabakan. Yan mo. Mayo pa sa mga sapatos Ini pang pa panawin yaon. Sa mga bado, mayo pa. Ano? Sa mga sapatos lang yan. Sa mga bado, mayo pa. Sa rokahon pa. Ano talaga sa bahay? Kaya nga, di isa boy. Pero niya ako sa kanya. Yaon na sa Manila. Ay, yaon na sa Naga. Depos din niliver. Ah. Sa gayam mo kaya. Matumbaan, dua pati ah. Mikay. Shout out kay Mikay. May fans kita din ko niya na makulit na ake. Ay, sobra. Mayo ba kay di pang ake? Iyo. Diyan na bagay ni uso na. Mga uso pa rin yan. Kaya ito, pag igwa kayo na eh. Mga uso. Sikat-sikat ka na. Anong tawag dito? Jumper? Ay, tama. Iyo, dyan pa yun. Jumper. Dati pag mayroon kang jumper na ganito, sikat ka na. Kanya, pag may ganito ka. Pagtatawa ng gano'n. Sila sila At saka ang mga nag-iibo ka niyo. Burda. Burda. Kukon. Kukon. Kutsyon pala. Kuya mo Ako katan. pang babae. Saka dito ng isa. Mas dakula pa sugayad sa iksa, no? Sunod ka na, hindi. Ito na eh. Huwag ka ng tila. Hali sa kuya. Bang. Huwag daw, tigsa ibong kita, tigsa ako sa balyo, hindi ka sa balyo, kasi kita hindi. Ambil. Pero magayon, ay, Ambil. ambil. Ado, pag magpatalo ko mga sa loob ko. Puta ba ini ito? Ano yan? Pang winteran? Ha? Pang winter? Pero magayon, Yung ganun short. one tray. Sa dito. Ito naman, usong-uso to dati. Ay, sa mga viewers natin, sino ba yung nakaranas magsuot ng ganitong pantalon? Ako, Yung ma-exceed, ay yung anong tawag dito? Ambil ang tawag. Ambil. Hindi, yung masikip dito, tapos dito sa Maluwag. maluwang. Ako nag-usok ang kaitaw. 14 panggayad. Edit pa anong gayad kayo na eh. Mga gisa na. Ang inaabot ko, ito hip-hop. Maanda ka kulaan ng pantalo. Tapos ang mga kaluskos na yun eh. Ay, makita po. Ano may kain? Hiling na. Maayo ba kayong pang-aki digdi? Puro panggurang. Puro ba kayo ni panggurang? Iukay-ukay mo ah. Ipanaw doon sa mga taga-bukid. Pwede. Ninit. Oh, shout out kay Ninit. Ninit ito ta. Oh, sa mga viewers, may napili na ka. Ano ba kay? Maayong pang-aki. Ilaw na na. Ilaw na. Sa eskwela nito. Masuk tayo kay. Kay. Hindi na mo ya. Ay ini ha. Oh, kapalaw na. Ganyan. Sige na kayo.
Oh, pumulugot. Dahil man tayo. Ay, dahil tayo. Okay na eh. Kayo may mahilig ka mag-crop top. Jose, mahilig ka ba mag-crop top ha? Pero kaya manananggal. Maganda oh. Tatula yung box. Oh. Panlipod. Hmm. Ang lain na. Isay? Tamangin ako. Na. Nagi mata ho. Bibihin. Kaya nga, ilagay mo sa lamisa. Bibihin. Marvel Comet. Pili naman bibihin. Ano ba? Ikasahan ang masahe ka. Pag nag-run off, may battery na ako. Uy, may hikaw. Sakla. Tiglag mo ganun ni. Pag-run off. Meron yata dito. Ano oras mampran sa agam eh? Alas 8 Mabraw ni sa ala. ng hapon. Ay, ano may kaya? Ay, iyan mo to. Kuna Ang na. sexy. Pang swimming. Ano pa ba iba kini? Andali na. Ay, gayon. Sirutong ka lamang. Mag-thank you ka lamang. Sabi na thank you po. Ano? May paipit man. Ilaw. Ay, nakasaro na si Mikay. Ang halat-halatan mo patay gwapa ah. Ano, Christmas card. May iba kini ano, Mikay? May lapis. Lobo mo yan, lobo. Ano? Kapag binaba, namamatay siya ng kanya. Thank Ito, you. may battery oh. Ay, dito yan. Ang birthday ko nasa naan. Huwag mo nang buksan, meron dong bukas na. Pagpahira mo. Plus light. Masubukan nga natin yung flashlight ng Japan. Ano ba pinagkaiba ng flashlight ng Japan sa flashlight ng Cute. patintihan? Cute man. Ayun, pag binuksan, ka lang na ilaw. Ay, pag maulo ka sa kali. Sinabi ko. Kaputan mo man. Pasalamat ka man. Kita mo Roy. Kuya Roy. Pante. Ay, hindi nag-ilaw. Baka malilagay mo ng battery. Mali niya. Ay, dahil tama. Ay, balik pa talaga. Mm. Cute man ah. Mm. Kung ito pag-udo, ini pag-ihi. Patintihan. Paano naman pamatay yan? Ha? May switch naman. Ah, may switch. Patintihan siya magayon. O, pang punas mi kayo sa sipon. Ay, baga kay lapis. Bulpin bagay ni. Ay, ini. Oh. Mm. Ay iyo, headband dali. Pang sa buhok. Pang ano sa buko na na. Magayon ah. Pang headband niya. Hindi ko lang hidbiin. Yan, ini. Oh. Pang magician. Ah, kortina siya. So nakakuada, ayo to. Martina yan dyan, oh. Martina yan. Mm. The final coating.
Naghihiling ito si Shine. Shine, shout out! Walang kasya sa'yo. Wala man kitang ano dyan, kool. Buko. Kuya Rina, nagiling. Yeah. Naglabi niya. Dahil na. Halik Na ko. eh. Ay, naagta talaga kita. Naagta talaga kita kang mga haling ibang bansa. Oh. Ignorante. Gusto ko palang palabaon. Nang masabra ng habo, matatanggalan. Magayon din sa bitana mo. May spray. Masakit talaga ang dahil naka abot ng ano syudad. Ibang bansa. Ignorante. Anyway. Bado. Nagbubuhay na agad. Ote, paray. Mahanap po kita kayo ng ano, sukol sa MK. Wala. Pero mapres konti lang ano na. Ay ko, Tapos kung may pisong patay. kulay. Matang lay. Pipo, ito ka magtukaw ka duman. Tuko ka dyan, Mahiling baka sila. masagyan mo sa ano. Kaputang ka dali na. Matang lay. Yan. Sabi minsan mahiling sa ano. Ay habo mo niya mahiling. Ano man tabo mahiling sa video? Supog mo. Isa tingkwelan mo dyan, tingtaguan. Puli si papa mo? Okay. Sabi ko na yan. Ay, Ano ka? da, mama si Lobo ko. Ito man tigbo ko sa pampabaka. Oh, Ayun magayon ano. ma, May, Pading. may pandisan. Pading. si mama. Si Lobo ko. Hindi na baga kaya. Mayo ka na so. Mga overruns na. Lobo ko. Hindi mo na una na, tinasa ng kasya. Ma, Nasulungan kaya. Benta kasi. Ayun. Hindi palda yun eh. Ano? Blouse. Miss niyan. Ha? Blouse ah. Try ko na. Maisuot sa Christmas Oh, party. ganun. May ano po. May ano pa ng kamay? Ani oh. Ay. Ano Hail? Bagay sa kuya? Hail? Diyos ko dahil na kumasulot ka. Ha? Himik si baby. Watching from BGC. Oo. Arog ang ka. Ano mo? Dahil was anig di raya. Semi crop top. Kaya naman da, mama si Lobo ko. Hindi ko napagsuot ng ganyan. Semi crop top. Ha? Ko, ma. Diba, ano kay at kat. Sa kauna na yun mo sa bado mo. Simbi ka igwa nang nako. Oh. Lobo ko. Kiselo. Supang pabakan. Di ko yaron. Naipon na pinbukasan. Bakit may pantalon lamang Eh, po? Wala pa doon. Ang sapatos. Lang yung mga sapatos pa yan. Wala pa. Pampanaod sa Sir, bukid. wala pa na bag. Siya ako na sa Naga na. naga. Hindi ako kailan to i-deliver. Lalaan Mamaya ko titignan ng ko sa tubig. kailan mo. Hindi nga, ma. Taih mo to kimikay ah. Laan. Ah, magayon ang saay mo. Pag mauran. Mainit. Maganda. Pang-winter talaga niya. Oh, kasi mo kayo na eh. May mudyo. Bako kayang crop top. Gusto na yun, the dress. Yo. Bakla. Ano ba Jo? Pula kasi yung sinulot ko. Ma. Wala akong pantalon na pang natin. Mahal. Puro puro. Eh, magayon. Malinaw ang kulong. Yung mga kulay na paborito ko. Ngayon. Mahilig mo hindi yan nakasablay ang hamon mo, no? Pwede ba pagkamala mo yung aswang?
Darakulan tao ng sulot ka. Sa palayan, mga ilaalagaan. Yan, panlipo. Ay, salamat sa naisipan ko. Magayon ano. Masaha ba yan? Masali mo naman. Piko. Piko. Kasi mo naman. Piko pala. Para kita na gihilin. O, Jo. Anjo. Oo, pangalan kasro ka na. Dali na. Ay, at ka. Ayaw mo yan, mga magsulot. Hindi, pero Tagaan. may mga gustong-gustong araw ng mga bado. Mga Binabagayan naman mga niya sa yayamanin. Hindi, mga pangmayaman talaga yung mga... Pero pang mayaman ng mga Kapag arapan. kuya. Magayonan ang hilingon. Hindi mo masyadong may pagkapansin. Oo, ano. Kitang mga teos. Ay, dahil. Good evening po. Naabot ko nga dyan. Tiyos kita naman. Mga pang winter. Eh, mainit talaga yan. May mga etiketa pa nga niyo. Dahil mo nagkagaramit, oh. Ay, interest. Patanglay ba sa takyag magparabaklad? Parang Lalo panipig. Halos parehas ang ano. nagupit ko sa bagon na erong naga. Nanalian naman ako. Tugaan mo maray. Ang bestida na. Ay, Parang magayon ano. Pwede di ko masulot. Ikaw atabangan. Si Umbasana nawala. Ayun siya, ipaputol mo siya na sa ano. Ikaw. May remi, taong ko na remi. Sa dekolaon. si Marime. Magaling pa marami, nakasalamin Yan, pa yun. magaling. Iyo bagay yun ito magduro dress. Kaso pagkapos sa sapatos, pagit na eh. Yun ang mga paborito ka, ah. Matawa na tayo, madam. Pilipino ko rin, parang magaling sa Parehas ang style kan mga Pero sweater. mugatol. Ayan. Pero dahil pa nagkagaramit talaga. Boneta. Puro pang winter. Specialist ka sa ano, sa school. Dahil ako nag-attend dyan meeting. Habang managin. O, duwa-duwa pala ina. Magsalot daw kayo sa Marime. Dahil. Mga dress ang gusto mo. Itong mga draw dress. Baad itaw mo, tas materno pa paldabol ini. Pero naman ang gandang awit. Tiro mo ng gadbado. Siya, makasuyo ako sa cellphone ko. Pero yan sa mga mayaman, magagayon ang saloto. Kaya nga ni. Kita to, diamond to pag... Kwintaan. Ayun, crop top po. Ayaw eh. Aileen, Aileen, Aileen. Ay, gara korso na. Yume, oh, yume. Ayaw eh. Crop top ang chika. Oo, na, crop top pa. Kigisaling. Dito rin bagay. Kigisaling. Ito, baby. Nasugpog pa siya. Oh. Ay, hindi ka Marime. Yan. Yeah, ganyan ang gusto niya. Buli na yun ang likod ah. Natin sulat na araw ka na eh. Dae, sa likod ah. Sa likod. Ano niya dito? Puto. Itaw daw kay Marime kung mamuya. Dahil na daw kaya diniritso. Kaso hindi ka naman dyan ilang sa ano. Kulang sa tila. Yan. Ano rin nataglipot kita kanig gumasurol o. Gisaling. Gisaling na gayon ano. Ang sulat ka sa lain? Gayon ito panlarangan. Ano daw pag haling ano to mahamot. Puro kaya ano. Basta kaya... Ang bala, tiglagan Sa tuya nga ni pag istak parong ipes. Yun daw, ano. Tama may sinasabi yung pinsan ko.
Bakit daw yung mga galing ng ibang bansa, mabango? Magkambal ini. Tapos pag dito sa atin, Amoy ipin. amoy ipis. Oo, yan. Muna kulong slip na. Ayan, tig-apod ka na gani. Ewan ko ng anghel cake. Oh, yan, magayon ano. Magayon an. Say mo na, ma. Pagkasus bakit? Ay, kayo. Siya, pasalutan mo si mama mo. Ay, kung mo din pa yung magayon an. Kaya nga, mama, ang ano. Ano ka man? Lubat na. Ha? Lubat ka. Ay, utubo sa taas, lubat na ho. Ay, iyon na. Ano na inay? May pindutan Ayan, ligday. Roy, magayon na sa imo, Roy. Bate kay Roy, magayon na sa imo. Dakulaon. Ano man kan magayon, ano? Ikaw, Bey, nasa Brep. Pang biyahe. Pang motor. Paglalabas na kayo ho. Jesus. Paglalabad yung lihat, pinakamaya, mga Say mo, bebe. automatic ang mga washing. Makangani magaba. Hindi na. Ginansilyo ko din eh. Dahil natin Dali na kasi ka. Napayun ka man dyan, oh. Yo, sa ate Shane, kuunan ka naman ka. Makamada pa. Pwede mapayun mo doon. Kabit ko na. Oh, magkamukmuk ha. Oh, yun. Sasira lang na hindi, oh. Padara naman duman. Sige, hintag ka rin. May man ano kung para kay Na, isa. gayon ko ta. Tumamid sa rin. Pantao na sa bukid. Kada sa ano. Kaya ka na yung charger kay. Ayan, sa bukid. Suya ko. Hindi yan yung Wala puti. talaga. Hindi Ano nakasaksak. magayon ko ta. Malalagag yan. Puti sa puti. Puti, may. Ah, dahil yun na kayang gaboton. Hindi kayang gabutan guys. Namat. Say mo na, ma. Marino. Daw panturog day pansuloton. Kasorin Say mo. mo na itong Kasorin mo kung may kayo nahihiling magsulot. Kano? Ayan, May sa plastic bag, ko. 125. Yung mga presyo na baga ng ano. Converse ano, original. dama sa kuya na. Anong size ka ina? Katin mo. Kuya na, say mo na. Nahadit ba si Mikay? Dito ka sa kabila, halika dito. Ano? Gami mga sandal na. Kaya po ng mga estudyante? Meron bakit Buti nga man. gamit ang mga estudyante? Wow! Dama. Hala sa kuya. Wait lang. Sa kuya naan. Ay, magpo kayo po. Kaya mo na yun eh. Kamay pa yung Pwedeng pulver talaga ini. Ano? May nag-request na bata. Kanya na daw itong pamaypay. Thank you po. Sabi na salamat. Salamat ka naman sa nagpadara. Magpahiling ka Hilingan na naman. naman. Magpahiling Salamat. ka naman. Hiling ako. Sticker, mga puso-puso sa mga aki siguro talaga. Sa yun. kuya na. Martin talaga naman. Pampadukot. Di mo pagkaroon ta. Idukot ka naman sa ano mo notebook. Magandang ako. O, ito dapat rin siya na. Eh, pagkaya mga sticker. Sa kuyan Mikay. Oo. Makapira ka na? Makapira ka na? Hello. Nakatulo na. Nakatulog pilanan iyo. Salamat po. Ha? Ano man? Ikaw nalagyan. Sa karton. Ang pagsulit ka kaanrian mo sa akin. Yung ano eh. Bayak. Ipadarata na sa Japan.
pagbalik kayo sa Japan, magpadakakan naman ha. Ha? Nagkano ni mama? Aray ka. Aray ka. Aray ka. Aray ka. Aray ka. Kulog. Gigibi. Aray ka. Aray ka. Uli, magmasuaki ho. Babyhead. Ay, Grabe siya. Bibi. yan, pandisin, ano yun? Dakula. Hindi, dakula. Garo ka na kan. May pangarap. Mag-iba-iba ka mo ka ni Kubi. Bago man. Tara. Iba man bagay niyo. Grabe talaga style. May orange man pati ito. Oh. Ikaw lang ng kolektor kan. Ayaw ko naman ho. Murus-tutong siya. Anthony po sa loob. May tuwa. Ayong kawata. Nakatuman sa saro. Yung mga tiyo. Mm-mm. Oh, Sabi naman nabibig sa natin. kita mo pala. Igo. Bado. Kita mo. Hindi naman tigsulot ka mga ano, igorot. Mm-mm. Atong mga Yung gilsa. Simplehon sa ng tahi. Mama, aro ko. Ay mo da ipadukay ka naman sa ano mo. ako dahil sa Ah! Wala eh. Kaya mo pagkaroon. Ilag mo dyan, ilag. Yay! Mami. Mami. De. Sige naman sa radyo. Manahin, mana. Ayan. Oh, ang huli nating ilalabas. Boto! Oh, salamat ka din. Kita Yes, guys. Kita guys. Salamat po sa package. Punta na. Diyan muna si Bibi. Diyan po nagtatapos ang ating unboxing. So ipipili na lang namin yung mga ano yan, ipapamili natin sa bundok. Kuhan mo nito. Sa listiga magayon ito. Hindi ko sa Si iyo. Bibi niya. Ay, Ito ang katerno. wala kayo hampag de. Kung pangaki ka padakol. Hindi dahil babalik naman sa Japan. Dapat na may lawg ini. Kana sana. Ikan sa... Naglalawalig yung ano. Kinakulaw na box. Igibi to. Kaya kayo binabayad nito. Sa 5,000 yung ganyan. Ha? Sa 5,000. Siya, ha? Kasi ako Wala. Sabi ko tayo kung alam ko lang, hindi na ako nag-ganyan. Kaya still. Dapat sa mo talaga. 5,000. Arin. Hindi naman talaga address ko. Alam mama. Jipukin. Ano? Jipukin. Saan mo ni dukot ma? Jipukin. Oo. Misunami. Misunamishi. Mo na ako. Kuyang gayod an haling Japan. Mama. Si Tao Magad Kisyo. ako. Hindi kami napupunta doon. Pangyaw kita sa araw. Magad ako. Magayon mama. Ayan, sa ating sponsor sa from New York, maraming salamat po sa package. Tapos kay Ma'am Mirai, Tita guys, yan po sa Japan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mayo ng naong. Basta daw yung comment nyo. Salamat po. Pas mo oragon bumasa. Siguro man hiriling man ano. Man. Dakol baga. Hindi ka naman mabasa. Merry Christmas pa de. Yan si Pading Piloy, andyan. Walang anuman letter Roy. Yan, sabi ni Ma'am Adigi Janet. Mama. Ang daming comment. Hindi natin mabasa lahat. Hello, papayaka po from Team Yakap here. Sabi ni Maria Teresa Jordan. Pa-shoutout po, idol, from Santa Rosa, Laguna. Sabi ni Randy Bayonito.
Ida Tolentino, hello, maray na banggi dyan. Aga Igdi, watching from UK. Yan, ang dami naman po niyan. Chapiling Pans Tribe, Middle East Chapter, sabi ni Mercy Bantiyag. Kuya, bata mo ba gawin yun? Uy, totoo naman si Mikay kang bata-bata. Bata mo na eh. Totoo naman si Mikay kang bata-bata. Linda Perdigon, good evening sa lahat. Sophia, Patricia, Assalamualaikum. Yan. Assalamualaikum. Kuya, sa'yo mo na ano. Malay ko sa'yo. Hindi po, may tawag niyan eh. Kapag yan. Assalamualaikum. Sonia de la Guardia, good evening po, Sir Oragon. Ayan, Salwa Asara Wilda. Hello, mas madaling basahin dito sa YouTube kaysa dito sa Facebook. Shoutout po kay Ma'am Belia sa Tessa. Gandang gabi po sa lahat. Yan, maray na banggi po manay. Ay, manay, madi. Maray na gabi tabi. Indo Gabos from Quezon City. Sabi ni Edmond Taduran. Yan, Merry Christmas Uragon family. Mga Kainday vlog. Yan, maray na banggi po. Shoutout naman po. Kabayan. Ayan. Jo, pasara Jo yung comment Jo. Bibi Garcia, Kagawad Roy, hindi ka po ba nakalipat sa bagong bahay mo? Hindi pa po tapos yung bahay namin. Medyo matagal-tagal pa po yung matapos. Yan, maray na banggi sa endo dyan, sabi ni Marilo Chan. Maray na banggi man po, Ma'am Marcelim, gandang gabi idol, God bless. Jeanette Buela, good evening. Marcelim, shout out po. Jeanette Buela. Tinauna ni tita mo Karen. Maray na banggi idol, sabi ni Pai Pitis Family Vlog. Yan, dyan Carl Apostol, shout out sa'yo. Sa inyo. Kursi pa yan. Ma'am Ninita Sakayan, good evening po. Hindi. Nawawala signal mo Roy. Shout out sa mga anak ko sa Marikina, Santa Rosa, Laguna at sa Antipolo City. At dito sa Teresa Rizal, Mildred M. Disa, happy blessed Monday. Ragon na and your family. Ay, ano? Kalaw ka, karugtong. Message ni Ma'am Ninita Sakayan. Mildred Disa, happy blessed Monday pala. Ragon na and your family. Yan. More blessings sa sponsor. God bless. Yan. Hello, good evening. Hindi natin mabasa yung kanyang ano. Julie Lindayaw. Hello po kako na at family. Good evening po. Watching from Hong Kong. Hazel Mix Vlog. Shout out po. Kumusta kako na Lodi? Dahil sa iyo malakas loob ko na may anxiety. Ayan, lakasan lang po natin yung loob natin. Mawawala din po yan. Trust the process lang po. Baka hindi kayo masyadong may stress. Yan, yung pinagdadaanan mo, pinagdadaanan ko din. Sana gumaling na ako. Yan, gagaling po kayo in the name of in Jesus name po. Gagaling po kayo. Kung gumaling po ako, gagaling po kayo. Magandang gabi, Uragon. Marami kang mapapamaskuhan yan. Ayan, tama po. Shoutout po, watching from Hong Kong. Sabi ng Bilya sa Tessa. Yan, Merry Christmas, Uragon family. Sabi ng Asha Wee. Yan, gandang gabi po, Sir Roy. Gandang gabi po sa lahat. Yun, ayan eh. Leonardo Rodriguez, Merry Christmas, Uragon and family. Sa mga Kainday vlog, maray na banggi po. Shoutout naman po, kabayan. Ayan. Hello po kako na at sa mga viewers po dito, sabi ni Weibo the Border Kuli. Yan, hello po, good evening. Sabi ni Marcel 31. Yan, magandang gabi po. Hi idol hi idol na kabayan. Pahag naman sa mga kabayan natin diyan. Thanks a lot. Sabi ni Yuli Tulog. Magandang mag-isend ng gabo, silent viewers niyo po. Ako watching from Japan. Pa-shout out sa pamilya ko dyan sa Buhi Kamsor. At dyan sana, oy, asa na nawala tuloy yung binabasa ko. At dyan sa Naga City, Oliveros family. Ayan, shout out sa inyong lahat.
Sa lahat ng ating mga viewers. Dun sa mga hindi ko nabasa, pasensya na po. Cecilia Demetrio, thank you. Sir Oragon, Hani. At may larawan ka ni, wala. May larawan ka ni Jesus Christ. Sana may kopya ka rin ng 3 p.m. prayers niyan. More sa, nawala. Nawala yung binabasa ko. Ito pong ito pong imahe na to, ano lang po yun dito, kailan ba ito kukunin mo? Kailan kukunin niya? Sa linggo. Yan, naka-standby lang po yan dito ng 1 week. So kukunin lang din po yan. Kanino ba yan? Saan yung galing? Sa simbahan mismo. Iya, oo. Galing sa simbahan ng Tigaon. So nililibot yan dito, house to house. O kung sino yung gusto na pag ano niya ng 1 week. So kukunin po ulit yan. Hi, good evening Oragon, watching from Japan. Silent viewers nyo ako, Bicolana din ako. Shout out sa Gabos sa taga Buhi Kamsor. Ayan. Shout out naman ako dito sa Malaysia. Sabi ni Maylin Duquinho. Ayan, shout out po dyan sa Malaysia. Daisy Regentilio, shout out po sa mga taga Hiwakloy from Cubao. Shout out po. Oy, nawala. Dito ka bakal, wala pa yung mga. Wow, sana all may pamasko, sabi ni Lore Jane de los Santos. Yan, good evening kagawad, sabi ni Melissa Villarta. Watching from Davao, sabi ni ALG TV. Yuli Hakube, hello po idol, good evening po sa inyong lahat. Mabagkasan mo po na. And Susie Villagonza, good evening. Sa inyo Sir Oragon, musta po? Yan, Chapiling Pans Tribe Middle East Chapter. Yan, ito okay lang po, medyo pagod kasi kaninang umaga. Naglinis po kami dito sa zona namin. Tapos pagkahapon, yan, nagapot kami dito sa San Rafael National High School. Medyo pagod. Hello Maricoy, sabi ni Mercy Bantiyag. Yan, Gentle Wind. Good evening po. Hi everyone, shout out sa inyo. Wow, dami, sabi ni Jose Villagonza. Yan, ipapamigay po natin to sa mga kabayan natin sa bundok. Saan ka galing? Sabi ni Mercy Bantiyag. Sino ba tinatanong nito ni Mang? Irene Rojo, hi idol. Wow, ang dami. Annabel Abihay. Dami naman. Daming fans. Kanina Maring Annabel Abihay. Pili ka dun. Opo, ang daming fans. May pie. Sticker. Hati-hatiin natin itong ipapamigay natin sa bundok. Ida Tolentino, hello. Maray na bang dyan? Agadigdi watching from UK. Yan, Margarita Evelyn Alcones, Batalier, magandang gabi sa inyo. Sa inyo dyan, watching from Pasig. Yan, Maray Strabo, good evening idol. Pa-shout out sa mga tugang ko dyan sa Pinit Ocampo. Salamat, God bless sa family mo at sa iyo, Oragon na. Congratulations idol. Nakabayan Oragon na, sabi ng Yuri Tulo. Yan, Josie Mendoza, shout out po. Huwag mo nang gamitin yan, susulit na. Babalik mo di ba yan? Susulit na ang gamitin mo, ilabas mo. May manghihingi ng box na yan. Yan, may hingi. Kasi ano nagagat yun? Hindi yan kasi dyan. Ilagay na lang muna natin kinanay. Kung sino yung manghingi. Ang ganda pa ng mga mga box. Kapal. Kaling kapal ng Ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Maraming salamat po sa
sumama sa aking ano, Tadik po. sumamang manood sa ating live. Hello po, good evening, sabi ni Marcel 31. And pa-shoutout po watching from TV Albay. Thank you po, sabi ni Marvin Consuara. And Binyas JP, JF pala, shoutout watching from Nay Cavite. Yan. Pa-shoutout sa mga taga San Antonio, Tigaon, sabi ni Binyas JP, JF pala, ano ba? Yan, shoutout sa mga taga Zone 8, Zona 8, diyan sa San Antonio, Tigaon, Camarines Sur. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. Ay, sorry. Ay, nagalit yung bata. Nag-organ. Pwede nakabutan ko. Nandila mo. Nandila mo. Tapos dibibinta sa ko. Binakalmian. Bagong halipakid saan. Kampong si Papa ba? Ayo, pamay pa ayo. Kanino? Ay, wala pang tulong sa tulong. Nagbakal naman sana nga si Ate Karen. Wala. Dito lang to. Hindi, ito. Pabalik natin. Huwag na lang. Sabi ko nga yung ganito mo sa maliit at nabawasan naman yan. Daw utang, dai ko utang, tamayo kan maninigoan sa harap. Kaso di na magkakasya yan dun sa ano kasi. Kaya nga, Baka na, malaki na hindi yun. mo na lang ilagay. Dumami na pala. Mag-ayos sila dyan sa dapat pag nagbabak sila ayos na ayos para tayo kalugi sa bayan. Natakot siya! Dai balinga sala. Pinahibig pa. Magaro ang butang. Sinsay! Pala. Magkasalbasyon daw. Ano, pinsan sa pamangkin. Sabi, andyan. Salbasyon, sabi ni Renalyn, hindi daw nakatira yun. Ito pala yung sinasabi ni Josie na aksidente. So, siya nakalis ko lang. Ano na pa aksidente? Pa siguro yun, bura. So ako ba ni Mami din? Ako din mo din. Isa? Mami din ano? Trubya? Magana mo so. Ngayon, sa'yo. May ambawan. Aksidente man? Din tuyo da ba tong binundulkan truck. Ano ang pangalan? Eugene. Ay, yung sinasabi ko sa'yo dati, tatay nung kaklase na tanay. Hindi nag-eskwela sa Wino ng anak. Kaya sabi ko, dati kilala mo to. Di ba kilala mo? Oo, nagpuhilang ito. Ha? Kala ko may hilang. Pala, nabasa ko doon sa mga ano, caption, mga ano, biglaan. Pala, yun. Nabakain na kayo. Yan sa... Wala naman nakakaligtas sa sigat eh. Pagka talagang ano yun. Oras mo, no? Pero gilin ha. Oras mo, na. Gano ko din ko. Pero yeah. Ay, magkatid. Hindi ka magtagalog.
Kailangan ako nakuha. Bilisan mo sa na ito. Yung mga nakatugot. Sinhigit sa pagod ka na. Hindi, sa inyo. Yung nag-ihi pa. Dahil ko man tagaan ko tanda minsan ako nagigibo ko man. Ay, inay. Kaya ako din. Magulang. Kaya pala mana-mana. Edmond Balse, maray na banggi. Ayan, ayan, congrats, sabi ni Ren. Ayan, shout out sa'yo. Uy, tama-tama. Lowbat na to. Ayan, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Ami Sonyo, good evening po. Pa-shout out sa Katanawan, Karamuan. Ayan, watching from Montalban, Rizal. God bless. Hapot lang tabi o hagon na pwede mag-promote content sa page mo. Pwede naman promote ng ano, pero bako sa ng sugal ayaw natin ng sugal. Ang dami nagme-message sa akin na ano, pinapromote ako ng sugal, ayaw ko. Kahit wala kang pera, hindi ko magpo-promote niyan. Malaki sana yung bayad kaso wag na lang. Di bali na lang. Channel okay, walang problema 'yan. Wag lang yung ano, wag lang yung mga sugal. So, dito muna tayo magpapaalam sa YouTube. Yan, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Yan, ingat po, God bless. Advance Merry Christmas po.